Ayan. So, tara. Kita nyo ba yung screen ko? Kita naman po, sir. So, tara. Solve natin yung problems dito. Parang naglalag na naman yung laptop ko. Ayan. I-off na natin yung camera. Tara. So, ito, no? Comprehensive problems yan. Maraming questions. Isa lang yung given. Tara. Project A has a 10% cost of capital and the following cash flows. So, yan. Makikita mo, year 0, 1, 2, 3, and 4. Tapos yung initial cash flow, 300. Tapos inflows na yung sumunod na taon, 100, 150, 250. Okay, so ito lang yung given pero ang daming questions. So, hinahanap yung NPV, hinahanap yung IRR, hinahanap yung modified IRR, tapos yung crossover rate. Ito, parang hindi natin na-discuss doon. Ano? Pero mamaya, solve natin yan. Yan. NPV muna. What is the project's NPV? So, ano nga ulit yung gagawin mo dyan kapag NPV problem? Okay, ipa-present value lang natin. Ano? Yung lahat ng inflows. Okay, so ilatag lang natin dyan. Negative 300 plus 100. Ano yung gagamitin natin na rate para i-present value siya? Yung cost of capital. Okay, 10%. 1.10 raised to negative 1. Okay. Plus 150 times 1.10 raised to negative 2. Plus 200 times 1.10 raised to negative 3. Plus 50 times 1.1 raised to negative 4. Okay? So yung 300 hindi na natin ipe-present value kasi kailan siya lalabas sa'yo, kailan siya outflow? Year 0. Okay? So yung inflows lang ng year 1, 2, 3, and 4, yun lang yung ipe-present value natin. Okay? So hanapin natin ngayon. Since basic calculator nga yung ginagamit nyo, unahin mong hanapin yung factors dito sa loob. Okay? So, paano mo gagawin yon? 1.1 divide. Tapos, pindutin mo yung equal sign kung ilang beses, kung ilan yung exponent dito. Okay? Kapag present value yung hinahanap, no? So, kung negative 1 yan, pindutin mo na isang beses. Okay? So, 91. Tama ba? Check ko nga sa scientific calculator ko. Ayan. So, 0.91 nga. Siguro, gamitin natin, 4 decimal places para safe tayo sa rounding of difference. 9091. Yan na lang gamitin natin. Okay? Next mong gawin, pindutin mo pa ng isang beses kasi yung next na factor naman is 2. So, pindutin mo pa ulit yung equal sign. So, yung present value factor dito is 0.8264. Actually, dito ka lang tatagal, no? Sa paggamit mo ng basic calculator. Pero kung scientific calculator sana yung ginagamit natin, mas mabilis yan. Then, negative 3 naman yung sumunod, no? Pindutin mo ulit na isang beses yung equal sign. 0.7513. Okay. Then, ito, pindutin mo ulit na isang beses. 0.6830. Ayan. Ngayon mo i-multiply dun sa mga cash inflows na yan. Yung factors na na-compute mo. So, times 100, times 150, times 200, times 50. Then, i-combine mo dito sa negative 300. Okay, gawin natin yun ngayon. Negative 300. Plus, sige, isolve na lang muna natin isa-isa to. Kasi nga, no, basic calculator yung gamit mo. Para makita mo rin kung
paano siya talaga ginagawa sa basic calculus. So 100 times 0.9091, 90.91, 150 times 0.8264, 123.96, tapos 200 times 0.7513, 150.26, tapos 50 times 0.6830, 34.15. Okay, nasusundan ba guys? Paki-raise naman yung hand kung nasusundan mo. Ayan. Okay, very good. So nakuha mo na yung mga present value nung cash inflows mo. Combine mo na ngayon dito sa initial cash outflow para makuha mo yung net present value. So negative 300 plus 90.91 plus 123.96 plus 150.26 plus 34.15. 99.28 ang lumabas sa akin. Okay, meron ba sa choices? Wala ano. Pero merong 99.29. So, 0.01 difference lang. Rounding off difference lang yan. So, ang tamang sagot ay letter D. 99.29. Okay. Dali lang, no? Okay. So, dito naman tayo. IRR naman yung hinahanap. What is the project's IRR? So, sabi natin kapag IRR, mag trial and error method ka, no? So, na-record ba natin? Ayan, na-click ko naman pala yung record. Trial and error method. Kasi nga, basic calculator yung ginagamit mo. And pag IRR yung hinahanap, fino-force lang natin na mag-equal yung net present value into 0. Okay? So, same formula yung gagamitin mo. Kaya lang, sa IRR, ang hinahanap mo is yung rate. Okay? Yung rate, kung anong gagamitin mong rate para i-discount siya, para mag-equal siya sa 0. Okay, so ilatag mo lang ulit dyan, negative 300 plus 100 times 1 plus x na lang. Okay, so yung x, yan yung hinahanap mo na rate of return, no? Internal rate of return. Raised to negative 1 plus 150 times 1 plus x raised to negative 2 plus 200 times 1 plus x raised to negative 3 plus 50 times 1 plus x raised to negative 4. Okay. Ayan. So mag-trial and error method na tayo, no? Siguro unahin natin yung letter C. Okay. So 18.92. Try mo lang i-substitute yan, 18.92 dito. Tingnan mo kung magiging 0 yung sagot natin. Yun nga lang, no? Kapag trial and error method, baka masiraan ka ng ano, no, ng loob pag hindi mo nakita agad yung tamang sagot. Kapag ganun, try mo lang na i-try. Kaya nga trial and error eh. Siguro minimal lang naman yung problems na ganyan. Yung paggagamitin ka ng trial and error. Tara. Okay, gamitin nga natin muna yung C. So dito. Hanapin mo lang 1 plus 0.1892 raised to negative 1. Tapos dito naman, ganun din, 1.1892 raised to negative 2. Tapos 1.1892 raised to negative 3. Tapos 1892 raised to negative 4. So, ganun yung gagawin mo dito, no? Ipakita lang natin na hindi siya mag-equal to 0 kapag mali yung ginamit mong rate. Kasi alam natin, yung tama is letter D. Okay, magpakita lang tayo dito ng mali.
para medyo maramdaman mo na, 'no, yung frustration kapag mali. Ang haba nung ginawa mo tapos hindi pala yun yung tamang sagot. Okey, 1.18, divide, tapos equal sign, 0.8409. Tama ba? 1.1892 raised to negative 1. Okay. Tapos pindutin mo lang ulit yung equal sign para makuha mo naman yung sumunod, 0.7071. Tapos isa pang ulit na pindot para makuha mo yung pangatlo, 0.5946. Tapos isa pa ulit na pindot, 0.5000. Okay. Then ganun ulit, multiply mo lang do sa cash inflows na mga yan. 100 times 0.8409, 84.09. Tapos 150 times 0.7071, 106.065. 200 times 0.5946, 118.92. Tapos 50 times 0.5, 25. The next step, combine. Okay, ganun din yung ginawa mo dito, no, sa net present value. Kaya lang dito, ah, kailangan mo nga mahanap na zero yung net present value. Okay. So negative 300 plus 84.09 plus 106.065 plus 118.92 plus 25. 34.075, no? So hindi siya equal to 0. Ibig sabihin, mali yung sagot mo. Mali yung option C. Okay. So kapag nakita mong mas malaki yung nakuha na present value kaysa dun sa 0, ano kaya yung magiging assumption mo? Yung rate ba na hinahanap mo is mas mataas dito or mas mababa? Dapat mas mataas, no? Mas mataas yung discount rate na gagamitin mo para ah, maging 0 siya. Okay? Nage-gets mo ba? Kaya yung midpoint na ano, yung na option yung ginamit natin dito, no? Napansin mo ba yung ginawa natin? Ang pinili natin dito na choice is yung nasa gitna, 18.92. Okay? Para kung mali man yun, at least alam mo kung saan ka pupuntang direksyon. Dito ba sa the rest na to or dito sa dalawang nasa taas? Okay, bakit? Kasi alam mo na dapat mag-zero yung net present value. Ang nakuha mo is positive 34.075, which is greater than 0. Alam mo naman yan. Okay? Ibig sabihin lang nun, yung rate na ginamit mo ay mas mababa kaysa dun sa hinahanap mong rate. Again, alam mo na kapag yung discount rate ay mas mataas, mas lumiliit yung present value. Okay? So since nga ang hinahanap mong present value is mas maliit, 0, so ang hahanapin mong rate is yung mas mataas. Nasusundan ba guys? Paki-raise naman yung hand. Ayan. Okay. So, kaya natin ginawa yun para at least mas konti yung gagamitan mo ng trial and error. 'Di ba? Kasi pag sinimulan mo yan sa A tapos mali yung A, ni-next mo yung B, mali pa rin yung B. Maubos na yung oras mo, no? Letter D pa pala yung sagot. So, nakakaapat na try ka na. At least dito, ayun, nakita mo, dalawang try lang na huli na natin yung ah, tamang sagot, yung IRR. So, gawin natin yun, ano? Burahin lang natin yung solution dito. So, next natin na ah, gagamitin na rate is yung letter D. Ang tagal mag-erase. Ayan. Mabura ka, mabura ka, mabura ka, mabura ka. Ayun. Okay. Tara. 200
tsaka 50. Ayan. So, yung gamitin natin is yung letter D. 1 plus 24, 0.2479 raised to negative 1. Yung next naman is 1.2479 raised to negative 2. Next is 1.2479 raised to negative 3. Next is 1.2479 raised to negative 4. Okay. Kuhanin ngayon natin yung present value factors na yan. So, 1.2479 divide. Okay, dalawang pindot ng division sign ha. Hindi divided by yung sinabi ko. Divide talaga. Okay. So, dalawang pindot ng division. Tapos, isang pindot sa equal sign. 0.0813. 0.8013 pala. Tama ba yan? Check natin gamit yung scientific calculator. Ano yan? Tapos isa pang pindot para makuha mo yung next na present value factor, 0.6422. Then isa pang pindot para makuha mo itong next, 0.5146. Okay? Then isa pang pindot, 0.4124. Okay? Then multiply mo na doon sa mga inflows dito. Okay, ayan. So 100 times 0.8013, 80.13. 150 times 0.6422, 96.33. 200 times 0.5146, 102.92. 50 times 0.4124, 20.62. Okay, then i-add na natin. Negative 300 plus 80.13 plus 96.33 plus 102.92 plus 20.62. 0. Galing, no? Nakuha mo ba na 0 yung sagot? Paki-raise naman yung hand. Ayan. Okay. Ibig sabihin, tama yung letter D. Yan na yung isi-shade mo or bibilugan mo. Ay hindi nga pala test paper yung sinasagutan mo ngayon. No? I-click mo pala. Ayan. So dati kasi sinishade, binibilugan. Ayan. Letter D. Okay, next tayo. Ang hinahanap naman is MIRR, yung Modified Internal Rate of Return. Ayan. So sabi natin kapag MIRR, ang ginagawa muna is future value yung mga cash inflows na to. Okay. Bago siya i-present value. So i-illustrate natin dito ha. Ayan. Gawa tayo ng timeline. Year 0. Ilang years to? 4. So nahatiin natin yan sa 4 years. 1, 2. So mali tayo ng hati. Ayan. So 1, 2, 3, and 4. Negative 300. Tapos 100. Tapos 150. 200. And 50. Okay. Sa modified internal rate of return, ginagamit natin yung cost of capital. Itong 10% na to. Okay?
If future value muna natin yung mga inflows na yan using the cost of capital. So, dadalhin mo siya dito sa terminal date. Ano? Okay? Tapos, i-combine mo yan. So, halimbawa, meron na tayong values dito nung 4 na cash flows. Itong 50 as is yan. So, 50 na lang yan din ilagay natin dyan. Kasi nga, yan na yon. Ito na yung marireceive talaga sa year 4. Hindi mo na i-future value. Yung iba kasi i-future value mo pa. Total mo yan, yung figure na makukuha mo, then saka mo siya ipe-present value dito. Okay? I mean, saka mo hahanapin yung modified internal rate of return kung saan mag-i-equal yung net present value to 0. Okay? So, gawin na natin yon. Again, pagka future value mo, ang gagamitin mo muna is yung cost of capital na 10%. So, yan. Gawin natin. 100 times 1.1 raised to ilang moves yung gagawin mo. Ibayin natin yung kulay para mas makita mo. 100, 1, 2, 3. Okay. So, tatlo. Raised to positive, negative. Positive kasi future value yan. Take note mo yan ha. Baka malilito ka. Baka malilito ka kapag sinusolve mo na siya sa mga exam mo. Next natin. Balik lang natin ng red to. Plus 150 times 1.1 raised to, ilan naman yan? 1, 2. Okay. Positive 2. Then, yung 200 times 1.1, isang galaw na lang, kahit hindi mo na ilagay yung exponent na 1. Then, yung 50, as is na, kasi yan na siya. Nasa year 4 na siya. Okay? So, hanapin natin ito. Siyempre, unahin mo pa rin yung future value factor na nasa loob nitong parenthesis na yan. Okay, 1.1. So, this time, since future value factor yung hinahanap mo, dalawang multiply sign yung pipindutin mo. Times. Then, pipindutin mo naman ng equal sign ng exponent minus 1. Okay, so kung exponent mo ay 3, minus 1, 2. So, dalawang beses mong pipindutin yung equal sign. 1.1 times, tapos equal sign ng dalawang beses, 1.331. Okay, tama ba? Check ko lang gamit ang aking scientific calcul. Raised to 3. Tama naman. 1.331. Then yung next, ito. 1.1 times, tapos equal sign ng exponent minus 1. So, 2 minus 1, isang beses nang pipindutin yung equal sign. So, 1.1 times equal sign, 1.21. Okay. Then ito, 1.1 lang. As is. Okay. Tara. I-multiply na natin dito sa cash flows. 100 times 1.331. So, 133.1. Plus 150 times 1.21. 181.5. 200 times 1.1. 220. Tapos 50. Ito. Combine lang natin. 133.1 plus 181.5 plus 220 plus 50 is 584.6. Okay? So, nakuha mo na. 584.6. Ito yan. Yung sinasabi nating value dito. 584.6. Marireceive mo yan. Year 4. So,
kapag pinrest na value mo siya, ang exponent mo is -4. Okay, so isulat na natin dito yung equation para mahanap yung modified internal rate of return. 0 is equal to -300. Itong -300, again, yan yung outflow sa time 0. Okay, wag mong kakalimutan yan. Plus, yung inflow na 584.6 times 1 plus x. Okay, raised to -4. Then dito nga, magta-trial and error method ka ulit. Okay? So, ang subukan naman natin is yung D. Ang tamang sagot kasi dito is E. Subukan muna natin yung D, no? Para lang ma-experience mo na magkamali. Okay? Tara. So, ano yung D? 15.54. So, 1.1554 raised to -4. So, 1.1554 divide. Tas equals, equal. Apat na equal sign. So, 5,611. Okay. Multiply mo sa 584.6. 328, no? Point something. Tapos minus 300. So, hindi siya magzi-zero. Ang makukuha mo is 28. 28 point something. Okay. Ibig sabihin, yung rate na hinahanap mo is hindi 15.54. Dapat mas mataas sa 15.54. Okay. So, yung natitira sa choices naman is ito na lang, 18.15. So, kung actual exam to at nagtitipid ka sa oras, bilugan mo na agad yung 18.15. Kasi yan na lang yung natitira, no? Okay, yan na lang yung natitirang mas mataas sa 15.54. Okay, maliban na lang kung merong none of the above sa choices. Kapag ganon, malas na lang, no? Kailangan mo pa ulit i-try yung 18.15. Okay, pero sa case natin na to, kung halimbawa ganito yung problem mo, syempre, yung oras mo, limited lang yan. Alam mong mali yung 15.54 and ang hinahanap na rate is dapat mas mataas dyan. So, sure ka na 18.15 yung tamang sagot. Bilugan mo na agad. Pero for discussion purposes, syempre, gagawin pa rin natin yan. Substitute natin yung 18.15. 1.1815 raised to -4. So, 51332. Okay. Multiply mo dun sa 584.6. 300.00. Okay. Minus 300 mo ngayon, 0 yung sagot. Ibig sabihin, ang tamang sagot talaga is letter E. Okay. Nasundan ba yon? Paki-raise naman yung hand kung nasundan mo yon. Ayan. Si Andreline. How about the others? Baka may question? Ayan, si Laila and si Chelsea. Okay. Ayan. Tara. Baka may question, guys. Unmute ka lang. Okay, mukhang wala naman, no? So, tuloy natin dito sa crossover rate. Ayan, yung mga tips natin dito, anuhin mo, no? Dalhin mo sa, ano ba? Ano bang mga exam mo pa na darating? Kompre? Ayan, kasi ano, no? Talagang yung exams, may time limit yan. Dapat masanay ka na may time pressure. Okay? And yung mga techniques nga dyan, halimbawa nga, yung sinabi natin dito, alam mo na tama yung E,
pero hindi ka pa rin nagtiwala sa sarili mo, sinold mo pa rin siya, nasayang yung ilang minuto mo. Eh, precious yung every minute kapag nag-e-exam ka. Okay? Ayan. Dito, crossover rate. Ayan. In addition to Project A, so yung sinosolve natin kasi dito sa taas, puro Project A yan. Okay? The firm has a chance to invest in Project B. Project B has the following cash flows. Nilatag yung cash flows ni Project B. At what cost of capital would Project A and Project B have the same net present value? Okay, so ang hinahanap dito yung crossover rate kung saan mag-equal yung net present value ng dalawang projects. Simple lang naman to. Okay, ang kailangan mo lang gawin dyan, ilatag mo yung dalawang projects, Project A and B, tapos ipag-subtract mo lang yung mga inflows nila o yung mga cash flows nila. Okay, lagay mo dito Project A, Project B. After mo i-subtract pala, saka mo gagawin yung NPV formula o yung IRR formula pala. Okay? So, lagyan natin Project B muna, no? So, negative 200 sa times 0. Yan. 0, 1, 2, 3, 4. So, times 0, negative 200. 150 naman yung sumunod. 100 yung sumunod. 50 yung next. And last, 50. Project A naman, negative 300 yung una. Tapos, 100 yung sumunod. Ayan, 100. 150 yung next. 200 yung next. Tapos, 50 yung next. Okay. So, gagawin mo nga lang dyan, pag-subtract mo yan. Negative 300 minus negative 200. So, negative 100. 100 minus 150, negative 50. 150 minus 100, 50. 200 minus 50, 150. 50 minus 50, 0. Okay? And then, gagawin mo dyan yung IRR formula. Okay. Kasi ang hinahanap dito, cost of capital, which is the rate. Okay. And kapag rate ang hinahanap, asahan mo na, trial and error method ang gagawin mo. Okay. So, 0 is equal to negative 100. Okay. Kapag IRR ha, lagi mong ini-equate sa 0. Okay, kasi yun yung essence ng IRR. Yung rate of return kung saan mag-equal sa 0 yung net present value. So, dito sa crossover rate na to, ang ginagawa kasi natin, tinitingnan nga natin kung kailan mag-equal yung NPV ng dalawang projects. So, yung formula na gagamitin natin is same, no? Sa IRR. So, ibig sabihin, walang difference yung dalawa. 0 yung difference ng dalawa na project. So, negative 100 minus 50 times 1 plus x raised to negative 1 plus 50 times 1 plus x raised to negative 2 plus 150 times 1 plus x raised to negative 3. Okay, plus 0. Wala na yan. Okay, ito pala, baka malito ka. Bakit naging minus to? Kasi negative yung nakuha mo. Okay? Susundin mo lang yung yung signs. Okay? Hindi ka naman malilito diyan. So negative to, tapos yung mga sumunod positive na, kaya plus na yung ginamit natin. Okay? Tara. Ngayon, trial and error method, unahin natin yung midpoint, yung C. Okay? Sana tama na yung C para hindi na tayo magta-try ulit. Okay.
When in doubt, C is the answer. Okay. Ano lang, kapag wala na talagang brain cells, i-shade mo na agad yung C. Ano ba, ba't hindi natin madali 'to? Okay, try mo yung C. 1 plus 12.63. 1.1263 raised to negative 1. Ito naman, 1.1263 raised to negative 2. Ito naman, 1.1263 raised to negative 3. Okay? So, gawin mo yung ginagawa mo sa calc mo kanina pa. Divide, equal sign. 0.8879. Okay, then isang pindot pa sa calc. 0.7883. Isang pindot pa ulit. 0.6999. Okay, tama ba tayo ng ginawa? 1.1263 raised to negative 3. Okay, tama naman. Then, multiply mo na doon sa mga cash flows na na-compute mo kanina. Negative 50, positive 50, positive 150. Okay, bitin yata tayo sa space. So, 0.8879 times negative 50. Negative 44.395. Yung next natin is 50 times 0.7883. 39.415. Next natin is 150 times 0.6999. 104.985. Tsaka yung negative 100 kanina. So, negative 100 minus 44.395 plus 39.415 plus 104.985. Ayan. So, 0 naman, ano? Ulitin nga natin. Negative 100. 1, 2, 3. Okay. Tama. Negative 100. Medyo nalito ako dun, minus 44.395 plus 39.415 plus 104.985. Yan nga. So, 0.005. 0005. Essentially, 0 naman yan. So, ang tamang sagot nga is 12.63. Letter C. Okay, ganun lang ang crossover rate, no? Yung may dalawang projects, ang gagawin mo lang, ihanapin mo lang yung difference nila sa cash flows. Tapos yung difference na yun, yun yung gamitin mo para hanapin yung cost of capital. No? Essentially, gagamitin mo dyan is yung IRR formula. Okay. Ayan. So, may question ba? Mag-raise naman ng hand or mag-unmute bago tayo tumuloy sa next problem. Okay. Mukhang wala namang question, no? Tara, tuloy natin. Problem number 2. Ayan. The following question applies to the next two problems. Company A is considering a project with the following cash flows. Then, ang hinahanap, NPV, tapos, modified internal rate of return. Ang pinagkaiba nito, pansinin mo, may cash outflow sa year 1, tapos may isa pang cash outflow dito sa year 3. Ang tawag nga dito is yung irregular na cash flows. Okay, nagkaroon ng cash outflow bandang huli. Okay, so hanapin natin yung NPV niyan. Ng project na ito. So, ayan. Negative 5,000 plus 5,000 positive times 1.2
Ano yung cost of capital natin? 10%. 1.1 raised to negative 1 plus 3,000 times 1.1 raised to negative 2 minus 1,000 times 1.1 raised to negative 3. Okay. Solve natin to. Ito muna. 1.1 raised to negative 1. O, nakuha na natin to kanina. Yung mga present value factor na to. Gamitin na lang natin. Okay. Ayun. So, re-recycle na lang natin to, no? Para hindi na tayo magpindot ulit. 90.91. Yung next natin ay negative 2.8264. And yung pangatlo, 0.7513. Okay. Then, multiply sa mga cash flows na yan. 5,000 times 0.9091. 4,545.5 plus 3,000 times 0.8264. Uy. 0.8264. Ayan. 2,479.2. Then, minus 1,000 times 7,513. Okay. And then, combine mo lang yung mga yan. Negative 5,000 plus 4,545.5 plus 2,479.2 minus 751.3. 1,273.4. Okay, the answer is letter B. Meron lang rounding off difference. 1,273. Okay. Next natin, MIRR, Modified Internal Rate of Return. So ito, ginawa na rin natin kanina, no? Dito sa taas. Ayan, recap lang. Future value muna natin yung inflows bago natin pinresent value. Okay? Ayan. So dito, ang pinagkaiba lang niya, meron kasing outflow bandang dulo. Yung negative 1,000. So dalawa yung outflows, negative 5,000 nung year 0, tapos yung negative 1,000 nung bandang huli. Tapos dalawa rin yung inflows, 5,000 tsaka 3,000. So ang gagawin mo naman dito, if future value mo lang, ganun pa rin, no? If future value mo lang yung dalawang inflows, tapos itong dalawang outflows, present value mo lang. Okay? Ito total mo ngayon, yung future value ng dalawang inflows na yan. Tsaka mo ipe-present value. Okay? So gawin natin dito sa baba para hindi ka mahirapan mag-imagine. Okay, gawan natin ng timeline ulit. Negative 5,000. Teka, 0, 1, 2. Teka. Kailangan maganda yung spacing. 1, 2, 3. Tama ba? Negative 5,000. 5,000. Ano yung next? 3,000. Tsaka 1,000. Okay? So itong dalawa, i-future value mo. Itong outflow naman, i-present value mo. Okay, ibahin nga natin yung kulay para hindi nakakalito sa'yo.
Ayan. So, unahin na natin yung present value ng outflows. So, yung outflow na 'to, 5,000 as is na 'yan ano, kasi andiyan na siya, present na 'yan, eh. Ito na lang, yung -1,000 na lang. So, gagawin mo lang diyan, -1,000 times 1, ano ulit yung cost of capital natin? 10%. 1.10 raised to negative 1, 2, 3, -3. So, itong present value factor natin is 1.1 raised to -3. Ito 'yan ano, 751.3. 0.751.3. Yan ang kagandahan ano kapag meron kang solution. Hindi ka na magpipindot ulit dun sa ibang problem. Baka kasi same yung ginagamit na cost of capital, tipid din yun sa oras 'no. Yan, 751.3 times hindi, dalawa yung decimal. Ba't ganyan? Yan, 0.7513 pala. Times 1,000 negative, negative, -751.3. Iko-combine mo lang 'yan dito sa 5,000. So, ang total nung dalawa, -5751.3. Okey. So, yung next natin, future value ng dalawang inflows. 5,000 tsaka 3,000. So, gagawin lang mo diyan, 5,000 times 1.1 raised to 1, 2, 2. Okey, tapos 3,000 times 1.1 raised to 1. Okey, iyan na 'yun. So, ano ulit, 1.1 raised to 2. Tingnan na nga natin dito, nagamit na natin 'yan kanina. Ayun, 1.1 raised to 2 is 1.21. 1.21 times 5,000 is 6050. Then 3,000 times 1.1, 3,300. Total mo yung dalawa, 9,350. Okay? Saka mo siya ipe-present value. Okay, gagamitin mo na yung IRR formula. Saan natin isusulat? Dito na lang sa bandang taas. IRR formula, ina-assume natin 0 yung NPV is equal to present value ng cash outflows, ayan, 5751.3 plus present value nung cash out inflows, 9,350. Yan, multiplied by 1 plus x raised to ilan to? 1, 2, 3. -3. Again, trial and error method kasi nga rate ang hinahanap mo. Gamitin mo yung midpoint. Okay, pinaka-safe gamitin 'yan lagi. Ano? Okay, substitute mo 17.6. Okay. I mean ano 'no, pinaka-ano 'to, pinaka-practical na gamitin yung midpoint, 'no? Baka kasi tumama na siya agad or kung mali man, alam mo agad kung saan ka pupunta. Higher or lower? Mas makakatipid ka sa oras. 176, tama ba? 1.176 raised to -3. 6, 0.6149. Yan pala 'no? 0.6149 times 9,350. Okay. So, multiply mo 'to 'no, dito. 5,749. Point 3. Okay, then i-add mo dito sa -5,751
Okay, merong ₱2 halos, no? ₱2 na natira. Okay, rounding off difference lang yan. Try nga natin kung hindi natin i-round off ito, yung present value factor na to. So, 1.176, divide, tas equal. Yan, 61486. Multiply natin sa 9350. Ayan. So, hindi pa rin, ano? May difference pa rin. Mhm. Siguro dito tayo nagkaroon din ng ano, ng rounding off issue. Dito pa lang sa pag-present value nitong mga to. Okay. Ayan. Kasi masyado nang malayo kapag tinry mo yung 17. Okay, try natin kapag 17 yung gagamitin natin na rate. So, 1.17 raised to negative 3. Okay, times 9350. Okay, minus 5751.3. So, magiging 86. Mas lalaki lalo yung difference, no? Kapag gumalaw ka pa, kapag lumayo ka pa sa 17.6. Ayan. So, yan yung tamang sagot. 17.6. Okay. Ayan. Again, yung inflows lang yung future value natin dito. Kasi yung outflows, diniretso natin, pinresent value natin agad using the cost of capital, yung 10%. Yung inflows, future value natin using the cost of capital din, no? Tapos, yan yung hinanapan natin ng rate dito, ng internal rate of return. And yun nga nakita natin is 17.6%. Okay. May question ba doon, guys? Unmute ka naman. Or raise ka ng hand kung may question ka. Okay, mukhang wala naman, no? Tara. Next na problem natin. Ilan pa ba to? 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay. 6 pa. So, missing cash flow payback period. Yan. Company B is considering a project with the following cash flows. Year 0, hinahanap, no? Wala yung cash outflow nung year 0. Pero yung inflows, nakita mo naman, 175, 175, 300. Assume that the project has a regular payback period of 2 years. Ibig sabihin, babalik yung initial investment exactly in 2 years. Okay, and the cost of capital of 10%. What is the project's NPV? Okay, sa unang tingin, hindi mo masosolve yung NPV, no? Kasi ang kailangan mo dyan is yung initial cash outflow plus yung present value ng inflows. Okay? Yan, nilalatag ko na dito na para mabilis tayo. Nawawala yung initial cash outflow. Pero binigay sa iyo yung payback period, exactly 2 years. So alam mo na yung dalawang cash inflow ay sapat na para makabawi sa initial investment yung ating company B. Ayan, sa case ng problem natin. So, ipag-addin mo lang yung dalawang yan, 175, 175. Yan na yung initial cash outflow. 175 plus 175, 350. Okay? Yan. So, yun lang yung ibig sabihin ng payback, no? Bumalik yung pera, yung initial investment na 350 in exactly 2 years. Okay? So, check natin kung bumalik nga, no? Ilan ang bumalik nung unang taon? 175. So, ilan na lang inihintay mong bumalik?
350 minus 175. 175 na lang. Dumating yung 175 next year. Okay, ibig sabihin, 2 years nga lang yung inintay para bumalik yung 350. Okay, lagay mo na dito yung 350. And kumpleto na yung given sa problem mo. Makakapag-solve ka na. Okay, kuhanin ulit natin yung mga present value factor na ginamit natin kanina. 1.1 raised to 1. O, negative 1. Nasaan yun? Ito? Hindi, hindi yan yun. Ito. Ay, hindi. Yung nasa loob pala. 0.9091. Okay, tapos 1.1 raised to negative 2. 0.8264. Tapos 1.1 raised to negative 3. 0.7513. 8264, 7513. Okay. Tara. Solve natin to. Multiply lang natin yung cash inflows. 175 times 9091. 159.09. 175 times 8264. 144.62. Then 300 times 7513. 225.39. Then add mo lang yung mga yan. Negative to negative 300. Okay. 229.1. Bakit yun ang nakuha nating sagot? Tapos yung answer daw is A. May na-miss ba ako dito? Regular payback of 2 years and a cost of capital. What is the project's NPV? 350 pala. 350. Okay. Ang nagawa ko pala is 300. Ayan. So 350 plus 159.09 plus 144.62 plus 225.39. Ayan. Tama nga. 179.1. Nasundan ba yon? Paki-raise naman yung hand. Ayan. Okay. Tara. Next problem, missing cash flow, IRR, and NPV. Now, instead of making an assumption about the payback period, instead, assume that the project has an internal rate of return of 15%. Given this assumption, what would be the project's net present value if the WACC is 12%? So dito, ang binigay naman is yung IRR, 15%. Hindi yung payback period. Okay, magagamit din ba natin yung IRR para mahanap yung initial cash outflow? Yes. Okay, paano? Kasi 'di ba kapag IRR nga, ina-assume natin na equal to 0 yung ah, initial yung ating NPV. Ayan, may naka-raise ng hand, may question or naiwan lang 'yan? Okay. Naiwan lang po. Ayan, sige. Okay lang, tuloy natin 'to, no. Yun nga, no, kapag internal rate of return, ina-assume natin na 0 yung NPV. So meron ka na diyang NPV which is 0. Ang hinahanap mo nga is yung initial cash outflow dito. So yun yung X. Okay. Then yung mga inflows naman given lahat, no. 175 times 1.15 kasi yung IRR mo. Okay, raised to negative 1. Yung una. Pangalawa is 175 ulit times 1.15 raised to negative 2. Pangatlo, 300 times 1.15 raised to negative 3.
Okay. So, kapag sinolve mo 'to, 'pag na-solve mo 'to, mahahanap mo na yung hinahanap mong, initial cash outflow. Okay. Kasi alam mo na dapat yung maging NPV niya, eh, dapat maging 0. Okay. So, i-try mo nga ito. Solve natin yung, ah, present value nitong inflows na 'to. So, 1.15 naman yung rate natin ngayon. 1.15 raised to negative 1, 1.15 divide equal 8,696. Okay. Isa pang pindot, 7,561 naman. Isa pang pindot, 6,575. Ayan. Then multiply mo na dun sa mga inflow. So 175 times 0.8696, 152.18. 175 times 0.7561, 132.3175. Tapos 300 times 0.6575, 197.25. Okay. Then pag-a-add na natin yan. Plus, okay, 152.18 plus 132.3175 plus 197.25 is equal to 481.7475. Okay. 75 na lang. 481.75. Okay. Eh since 0 nga dapat yung maging net present value mo, magkano kaya yung kailangan mong i-minus dito para maging 0 siya? Tama, 481.75. So, ang hinahanap mong initial cash outflow is yan mismo, 481.75. Okay? So, meron ka ng initial cash outflow. Pwede mo na bang gawin yung formula o pwede mo na ba i-solve yung net present value niya? Yes. Okay. Ang given dito naman na weighted average cost of capital is 12%. So, solve natin yan. Initial cash outflow is 481.75. Plus natin ngayon yung 175 na inflow times 1.12 na WACC. Okay, 1.12 raised to negative 1 plus 175 times 1.12 raised to negative 2 plus 300 times 1.12 raised to negative 3. And dating gawin, solve muna natin yung present value factors. 1.12 divide equal sign 0.8929. Tama ba? 1.12 raised to negative 1. 0.8929. Tama naman. Isa pang pindot para makuha mo yung next year. 0.7972. Isa pang pindot para makuha mo yung next year ulit. 0.7118. Then, multiply. Okay, solve natin to 175 times 0.8929, 156.26. Then, 175 times 0.7972, 139.51 plus 300 times 1 times 7118 pala, okay. 213.54. Then, add. Okay, tama kayo magiging sagot natin. Negative 481.75 plus 156.26 plus 139.51 plus 213.54, 27.56. Okay, wala sa choices pero may 27.54 nearest, no?
rounding of difference lang yan. So, ang nakuha nating NPV is 27.56. Okay, the answer is letter C. Ayan. Basta kapag nalilito ka, pwede kang mag-drawing ng timeline. Or ilatag mo muna yung dapat na maging equation para alam mo kung ano yung gagawin mo sa problem. Okay? Kasi kahit may mga hindi ibigay na figure na kailangan mo para ma-solve yung problem, baka naman may way no para mapalabas mo yung figure na kailangan. Okay? Ayan. Baka may question ka bago tayo mag-proceed. Raise ka lang ng hand or unmute. Okay. Mukhang wala naman, no? Tara. Problem 9. Next 4 problems daw. 9, 10, 11, 12. So, last na pala to. 9 to 12. Okay, apat na question ulit. So, Bell Corporation is considering two mutually exclusive projects, A and B. The projects have the following cash flows. Nakalatag naman ulit. Then, both projects have a 10% cost of capital. Requirement number 1, what is project A's net present value? So, si A muna. Hanapin natin yung NPV ni A. Kanina pa naman natin sinosolve yung net present value. Kayang-kaya mo na yan. Okay. So, net present value is equal to negative 500 plus 150 times 1 point, okay, 10, ano? 10 yung cost of capital. Raised to negative 1 plus 200 times 1.1 raised to negative 2 plus 250 times 1.1 raised to negative 3 plus 100 times 1.1 raised to negative 4. Solve muna natin yung present value factors. 1.1 raised to negative 1.9091. Negative 2 naman. 0.8264. Negative 3. 0.7513. Then negative 4. 0.6830. Multiply natin doon sa inflows. 150 times 0.9091. 136.37. 200 times 0.8264. 165.28. 250 times 7513. 187.83. Then 100 times 0.6830. 68.3. Okay, and then add lang. Negative 500 plus 136.37 plus 165.28 plus 187.83 plus 68.3. 57.78. O yun, sakto. Letter D. 57.78. Okay. Then ito, number 10. What is Project A's internal rate of return? So, kanina mo pa rin naman sinosolve ang IRR. So, 0 is 0 nga yung ina-assume natin na NPV nito. Times mo dun sa, equate mo sa negative 500 plus 150 times 1 plus x raised to negative 1 plus 200 times 1 plus x raised to negative 2 plus 250 times 1 plus x raised to negative 3 plus 100 times 1 plus x raised to negative 4. Okay? Then, ayun. Gawin natin yung usual na ginagawa natin. Inuuna natin yung gitna. Okay? Para lang maramdaman mo nga
yung trial and error method. So 1.1604, 1 point raised to negative 1. So magiging 0.8612. Hindi, 1.8 pala. 1.8. Tapos 0.7427. Tapos 0.639, 6400 na lang. Tapos 0.5515. Okay, then i-multiply ko ngayon dito. Alam ko namang mali, pero sinusolve ko pa rin, no? Para lang maramdaman natin na ma-bad trip. Okay, joke lang. Ayan. 150 times 0.8618. 129.27. 200 times 0.7427. 148.54. 250 times 0.64. 160. Tapos 100 times 0.5515. 55.15. 15. Ayan. Then add lang natin. Tingnan natin kung magzi-zero siya. Negative 500 plus 129.27 plus 148.54 plus 160 plus 55.15. Hindi, di ba? Okay. Ang nakuha natin is negative 7.04. Mas mababa siya sa 0, no? Okay. Mas mababa sa 0 kasi negative eh. Ibig sabihin, masyadong mataas yung ating discount rate na ginamit. Paano ka mag-a-adjust? Dadagdagan mo pa o babawasan mo? Siyempre babawasan mo, masyadong mataas eh. Kaya nga umabot ka sa negative, masyadong malaking discount rate mo. So yung direction na pupuntahan mo, paakyat. Okay, babawasan mo yung discount rate mo. Okay, siyempre skip na natin yung B kasi alam na natin yung tamang sagot na A, ano. Pero sa actual sa actual exam, pakiramdaman mo, no? Masyado bang malaki yung difference nito sa 0 or medyo malapit na siya? Okay. Gano'n ano, tantsahan din 'to. Ayan. So try na natin yung option A, 15.32. Burahin lang natin ulit 'yan. Okay. Ayan. Ito itabi natin yung negative 7.04 dito sa choice C. Okay, kasi mali 'yan. Ayan, para lang mamaya ma-compare mo. Okay? Ayan. So substitute natin 1.1532 raised to negative 1, then 1.1532 raised to negative 2, 1.1532 raised to negative 3, 1.1532 raised to negative 4. Okay? So dito, ang present value factor is 0.8671. Ah, 72 pala. Then, next natin, negative 2 naman. 0.751520 kasi 19.5. 7520. Then negative 3, 0.6521. Okay. Then negative 4, 0.5654. Ayan. Then multiply. 150 times 0.8672. 130.08.
200 times 0.7520, 150.4. Then 250 times 0.6521, 163.03. Then 100 times 5654, 56.54. Okay, then add natin. Negative 500 plus 130.08 plus 150.4 plus 163.03 plus 56.54. Ayan, 0.05. Okay. Rounding off difference lang ulit yung decimal na yan. So the answer is letter A. Okay. Ayan. Second to the last problem. Now, what is Project B naman? No? Project B is Modified Internal Rate of Return. Dito ingat ka rin baka kasi malito ka, no? May Project A, may Project B. Basahin mong maigi yung problem bago ka mag-start mag-compute. Okay. So ito, MIRR ang hinahanap. Mas maganda kung magdo-drawing tayo ng timeline para hindi ka malito. 4 yung years na yan, ano? So 1, 2, 3, 4, 5. Guhitan natin. Unang taon, negative 500, 300, 300, 350, 300. Negative 500, 300, 300, 350. Tapos ito negative din, no? Negative 300. Okay. Tama ba? 500, 300, 300, 350, negative 300. Okay. So again, ang ginagawa natin dito, lahat ng outflows o yung mga negative na yan, dito mo dadalhin sa present value. 2, 3, 4. So 4 times, dadalhin mo yan siya dito. Then lahat naman ng positive, gawin natin green, dito mo naman dadalhin. Okay? Okay. Tara, solve na natin to. Unahin natin yung present. Yung negative 500, yan na yun. Kasi andyan na siya sa present. Itong negative 300 na lang. Negative 300 times mo sa 1 point. Okay. Ilan ulit ang cost of capital natin? 10%. So 1.10. Saan na yun? Raised to negative 4. Okay? 4 na beses. 1, 2, 3, 4. Okay. Negative. Teka. 1.1 raised to negative 4. So 0.630. 6830. Tama ba? 1.1 divide 1, 2, 3, 4. Yan. 6830. Then multiply natin sa 300. 204.9. Okay. Then i-add natin do sa 500. So, ang outflow ay negative 704.9 T. Okay. Then, solve natin yung mga inflows naman. Future value mo yan. So, ito muna. Ito muna. Sige. 300 times 1.1 raised to, ilan to? 1, 2, 3. Raised to 3. So, 300 times 1.1 raised to 2. 350 times 1.1. Okay? Iyan. Solve na natin. 350 times 1.1, 385. Ito, 1.1 raised to 2. 1.21 yan. Times 300. 363. Okay. Then ito, 1.1 raised to 3. Ito, hindi na natin sinusulat masyado yung solution. Kasi, na-practice na natin dito sa taas eh.
Okay, ito pang ano na lang talaga, para ma-retain mo talaga kung paano ba yung ginagawa natin. Okay, 1.1 raised to 3 times 300. Yan, 399.3. Put them together. Okay, i-add mo lang. Plus 385 plus 363. 1147.3. Okay. Then, yan na yung gagamitin mo sa pag-solve nitong MIRR. Okay, ito. Plus 1147.3 times 1 plus x raised to negative. Ilan to? 1, 2, 3, 4. Negative 4. Okay. So, dating gawin, no? Try natin yung gitna. 13.37. Okay. 1.1337 raised to negative 4. Ayan, 6,054. Multiply natin dun sa 1147.3. Okay. Makukuha mo dyan is 694.7. Ay, hindi. 694.52 pala. Okay. I-add mo dito sa negative 704.9. Hindi siya magiging 0, no? Ang makukuha mo is negative 10. Okay. Ibig sabihin, sobra siya sa 0, no? Uh, less than 0 yung nakuha mo. Ibig sabihin, sumobra ka sa discount rate na ginamit mo. Masyadong mataas yung discount rate. So, lipat ka doon sa next option. Mas mababa. 12.95. Try natin. 12.95. 1.1295. So, 61.44. Okay. So, 1147.3 times 0.6144. 704.9. Okay, saktong-sakto dito, no? Okay, kapag in-add mo ngayon yung negative 704.9 dito, makukuha mo agad 0. Okay, so ang modified internal rate of return natin ay 12.95. Okay. Ayan. Then ito, last problem na. At what discount rate would the two projects have the same net present value? Ayan. So, ilatag lang ulit natin yung project A and B ba to? Yes, A and B. Project A, Project B. Year 0, 1, 2, 3, 4. So, si A ay merong 500 nung una. Then, 150, 200, 250, 100. 500, 150, 150. Ano yung next? Sumobra na ba ako? 200, 250, 100. So, Project B naman, ayan, 500, 300, 300, 250, 300. Okay. Parang hindi ko siya natandaan.
Ito lang. 500, 300, 300, 350, 300. Negative 300. Okay. So, tara, solve natin ito. Ayan. So, ang gagawin mo nga, pag-subtractin mo lang muna yung dalawa. Okay? So, negative 500 minus negative 500. Negative 500 minus negative 500 magiging 0. Okay. Then, ito, 150 minus 300. Wait lang, guys. Yan, 150 minus 300. Ilan yan? 150 minus 300. Negative 150. 200 minus 300, negative 100. Okay, tapos ito, 250 minus 350, negative 100 ulit. Then, 100 minus negative 300, 400. Okay. Hanapin ngayon natin yung IRR niyan. Tara. So, ganun din, ano? I-equate mo sa 0 ito. Ayan. Then, ilatag mo nga yung cash flows. So, yung year 0, 0 yan. Minus 150 times 1 plus x raised to negative 1. Minus 100 times 1 plus x raised to negative 2. Okay. Plus, minus pa rin pala. Minus 100 times 1 plus x raised to negative 3. Then, positive na tong huli. Plus 400 times 1 plus x raised to negative 4. Okay. Trial and error. Try natin yung midpoint. Letter C. Okay, 150. Hindi. Dito pala muna tayo. So, factors. 1.0636 raised to negative 1. Then ito, 1.0636 raised to negative 2. 1.0636 raised to negative 3. 1.0636 raised to negative 4. Solve natin. Okay, 0.9402. Tama ba? 1.0636 raised to divide equal sign. Ayan. Sa pangpindot, makukuha mo naman 88.40. Sa pangpindot, makukuha mo naman 83.11. Sa pangpindot, 78.14. Then, multiply. Okay, negative 150 times 0.9402. Negative 141.03. Negative 100 times 0.8840. Negative 88.4. Negative 100 times 8311. Negative 83.11. 400 positive times 0.7814. 312.56. I-add mo lang yung mga yan. Okay, total mo lang. So, negative 141.03 minus 88.4 minus 83.11
plus 312.56. Ang nakuha natin ay 0.02. Okay. Very close to 0. Ibig sabihin, tama yung choice C. 6.36. Ayan. Tama yung na-compute natin. Okay. Ayan. May question ba guys? Unmute ka lang or raise ka ng hand kung meron ka mang tanong. Okay. Mukhang wala naman ano. Nasundan ba? Paki-raise naman yung hand mo ngayon kung nasundan mo siya. Ayan si Andreline, si Lila Rose. Yung iba. Sige, hintayin ko kayo mag-raise ng hand. Baka kasi nahihiya ka lang magtanong. Wala talaga? Wala talagang questions, guys? Ayan. Wala naman, sir. Okay. Si Andreline na yung nag-unmute. Wala talaga siyang question. Okay. So hanggang dito lang muna tayo ngayon. Next meeting, wait, stop muna natin yung recording pala para may upload natin to.